fishing rod. Dito yung pain. So ayan guys, ito ang daanan papunta doon sa sapa. Let's go. Diyan lang kayo guys. So, malaki na ang mais. Bilis mag-ano ang mais. Oh. Magtub. Wala pa mag 1 month. 3 weeks pa lang. Pila ka ano. Oh, ang ano na, hinog na yung palay. Na-harvest na. Tingnan natin. Ready to harvest. Hinihintay na lang ang ano nito. Magsikat talaga ang araw na as in. Baka bukas ito. Pa-harvest na nila to. Patid ko yan. Kailan lang ako nag-video guys na mag-harvest. Ngayon na naman. Yan. Diyan ako naglaki. Diyan oh. Marang may nog na.